Sa firecrackers natin at saka dun sa Boga, luckily, sila po ay kusang loob ng nag-surrender dun sa stations natin. 29, 30, 31, tuloy-tuloy yung Oplan Bandilyo namin. Yung sa Facebook campaign against illegal firecrackers, pyrotechnics at saka yung Boga. So all in all, naging peaceful siya na voluntarily surrendered dun sa stations yung ating mga illegal na firecrackers, pyrotechnics at saka yung Boga. Sa data ninyo, sir, ilan yung decrease ng baba yung ano, sir, na huli nyo ngayon compare last year, sir? Sa 2024 ay meron 331 siya na Boga. Sa 2025 ay 257. 31,490 last year. So ngayon nagkuan siya. Nag-decrease siya sa number from 331 to 257 na illegal firecrackers at saka yung sa Boga natin.